Global Typhoon, Chairman TV. Weather update. Helping homeless people. Please subscribe. Magandang gabi po. Ito po ang latest update natin para ngayong araw, February 11, 2024. Dito nga po no ay umiiral na yung shear line. Kanina nga po yung alas 2 ng hapon, may shear line na po tayong umiiral. At ang shear line naman po ay apektado na po niyan yung Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Occidental, Caraga and Davao region. Yung Northeast Monsoon naman ay muling bahagyang lumakas, apektado po niya ng Cagayan Valley, Bicol Region, Kalinga, Apayao, Aurora, Quezon, Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon at ng Visayas. Yan po mga lugar na nabanggit na yan, dyan po mas mararamdaman yung lamig ng panahon. Dito naman po sa may parte ng Mindanao, umiiral naman po yung ating Easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko. At ayon naman sa advanced weather forecast ng European Center, wala pa rin po tayong anumang posibleng bagyo na minomonitor hanggang sa February 21. Mananatili nga po na makakaranas tayo ng shear line sa mga ilang araw at sa mga susunod pang linggo ay tuluyan na nga pong hihina muli yung Northeast Monsoon o yung Amihan. Dumako na nga po tayo sa ating rain map animation kung saan nga itong shear line apektado ang Visayas at Bicol region. Yung Amihan naman ay apektado po niyan yung Northern Luzon. Mamaya naman pong alas 10 ng gabi, asahan natin may mga chance po yan ng pag-ulan sa eastern section ng Visayas, maging dito nga po sa may eastern section ng Northern Luzon. Pagdating naman po ng February 12 ng alas 3 ng madaling araw, asahan natin may mga chance ng pag-ulan sa parte ng Visayas, ilang bahagi ng Bicol Region, kasama po dyan itong Catanduanes, at maging eastern section ng Northern Luzon. Meron din mga chance ng mahina at katamtamang pag-ulan sa may eastern section ng Mindanao. Pagdating naman po ng alas 8 ng umaga bukas, asahan natin may mga chance pa rin ng pag-ulan sa parte ng Visayas, ilang bahagi ng Bicol Region, at maging eastern section ng Northern Luzon. Dumako na nga po tayo sa ating advanced weather forecast. Dito po sa ating advanced weather forecast, no, pagdating nga po ng February 12 hanggang February 13, asahan natin shear line pa rin po makakaapekto sa may parte ng Visayas, Bicol Region at Central Luzon. By February 14 hanggang February 15, asahan po natin na shear line pa rin po ang makakaapekto sa ating bansa. Pagdating naman po ng February 16 hanggang February 17, dito mapapansin natin na posibleng mawala nga yung shear line at mas lalakas muli yung easterlies. By February 18 hanggang February 19, asahan naman po natin no, may kumpulan ng kaulapan na posibleng makaapekto dito sa eastern section ng Visayas at ng Mindanao. Pagdating naman po ng February 20 hanggang February 21, easterlies pa rin po ang umiiral sa ating bansa. Ito nga po, mararanasan na naman natin yung maalinsangang panahon dahil nga po sa easterlies. Meron pa rin po tayong northeast monsoon o yung Amihan, pero nandito po yan sa parte ng Taiwan. At dahil nga merong umiiral na high pressure area sa may parte ng karagatan ng Japan, ito po yung isang main factor sa pagpigil pa ng northeast monsoon. Sa ngayon nga po, mapapansin nyo, wala po tayong anumang bagyo na minumonitor sa loob at labas ng ating bansa. Pero again, inuulit po natin, yung ating advanced weather forecast is possible scenario pa lamang po yan, malaki pa rin po ang tsansa na magbago yan. Kaya manatili tayong kumutok sa ating advanced weather forecast para malaman po natin yung mga posibleng samanang panahon na makakaapekto sa ating bansa. Mag-iingat po tayo palagi. God bless ng lahat.